Hi mga palangging! So, intro ra ni sa inyong video nga matanaw karon kay gwapa kay inyong ante. Ang buta sa ang clips na wala tong nag-intro ko, na-explain nga nung nag-video ko. So, pasingit ra ni kay para makaibaw mong ano manisiyang na wala intro. I don't know, for some reason nawala na ko ang clips or wala gid ko yung clips nga nag-intro. So, human na ninyo ang video kay at the end sa video na ako yung mga gipang shoutout and base na may wala pa naadtuan nga mga balay, kabalayan, suroyo ninyo. So, yeah, that's it. Let's get in sa video. So, first na kong gamiton is naradiritanan sa ubos ako ang kailangan. Mag BB cream ko. So, akong BB cream gamiton is as usual. Eye white nga BB cream. Yes, salamat. Nag-okay na ang lights. Mag BB cream lang ta kay gandang pulbo at lip tint man ako ang gusto i-achieve. Kung ganan mo nga matago na siya ka, you can use foundation. But if ganan mo nga lightweight sa inyong skin, mag BB cream na lang mo. So, ako sang i-apply ang BB cream sa akong nawong, no? Now, naman ako sa akong concealer and ako ang BB cream. Moderatso ta sa lip tint. I have here 4 options. Sa ako ang tint. Ako na lang gidalatanan. So, kani is ang Body Shop. Focus. Na Dutch Tulip number 12. Napo ko ay kaning Peri Pera. Nawa na siya ni focus. Ay, naka. So, kaning Peri Pera. And ang ako ang ginagamit for everyday for work is kaning sa Everbala na nga lip and cheek stain. And sa lips is kaning akong favorite katong roller bitaw. Ako naman yung napakita ninyo sa baliktad eh. I hope din siya baliktad sa atong previous nga video. Kani, ang shade ani is Night Bear. Ako na favorite sa akong lips. Mag cheek stain na ta. So, ako ang gamiton siguro no kay kaning Dutch Tulip. Kay mas kuanan ko ani magtanaw. Kanang fresh ang color niya. I think okay na ta ana. Let's go sa I think magkuan ako. Magpulbos. So, napo ko yung pulbos. Naani dahan sa Pinas. For sure. Kadalagan ko diri. So, kay duha man ni ka-color, na lang ni i-mix. Pasagdan sa ako ng pulbos, no? Sagdira po lang ako sanina. Ato oran nag-figure out later. Moderatso ta sa tong kilay. Kay kilay is life. Na ako'y pang kilay diri sa Primark. 3-in-1 ni siya. Na pencil, na brush, and then ito nga niya is na ay kaning applicator. Powder ni siya. So, magkilay sa ta. Wala, dili lang siguro na ko ipakita usahan ako pagkilay, no? Kaya wala may special sa ako ang pagkilay. I mean, naura ako ang routine ba? Same ra. But if you want me to do a kilay, paano ko magkilay, then please comment down below. Kung ganan mo makita, unsaon ako pagkilay. Manaman akong kilay. Ako lang i-dust off ako ang pulbos na. Pagkahuman na is, gusto ko magbutang gamay color sa ako ang eyelid. So, I think butangan ako siya aning kani siguro para naamalay kulay ato ang eyelids. Ma-experiment ko patay basig mamura ko anig na ambot man ay gamay ra kung kwaon mga palangging kay delikado kaayo kung sa result ani. After ana is mag curl ko sa ko ang lashes para open kaya tang eyes.
1, 2, 3, 4. Hi ko sa ako ang ante. Hi Ate Oheng. Thank you for watching. And sa akong mga igagawsan nga nagatanaw sa akong mga videos, hello. And sa tanang nagatanaw, hello ninyo. Girl, gadi mo. Okay naman siya na ato ang lashes. Okay na ta sa tong nawong. Ang sunod na tong buhaton is magbutang na ta sa atong lips. So, ako ang gamiton first is siguro, I know, dili na lang ko mag-combine. Kanina lang katong Everbelena nga Nightberry kay man akong favorite. Bapo na akong ginagamit sa work. Nag-lip balm na ko. So, dapat mag-lip balm mo. Kaya para dili dry. Kaya ang lip tint maka-dry lips. I think okay na ko, ana. Mubalik ko ninyo, i-finalize na nato atong look. Kaya kung buhok basa pa man ko ni siya. To alang sa ning sudlayon gamay. And then, para maka-aura-aura ko ninyo. Balik ako. Wait lang. I must say, kanit yung Everbelena nga lip roller no, nindot yun siya kay like lakas maka-fresh. And dili nyo kinahanglan og daghan pa nga unsa tawag ana nga products ba kung gusto niyo i-achieve ang pulbo at gandang pulbo at lip tint lang. So basically imong kailangan ra jud is pulbos kung na kay BB cream or kung unsay foundation nga naanay mo nga mas ganahan ka, so go walay magbuot nimo. And then sa imong lip tint sad, kung unsay naani mo, normally pwede gani dili lip tint. If na kay lipstick, normal nga lipstick, boray pwede nimo gamiton. And of course, ayo kalinti ang kilay, mga mapalangging kay ang kilay may magdala o shape sa imuhang namong ba. Thank mo na atong video today mga palangging. Muna ko sa ubos kay magtanaw ko atong mga nagapa-shout out. And if you like this video, don't forget to give it a thumbs up. And I would like to say thank you sa atong 800 subscribers for this week. Yay! Naka 800 na jud ta finally. And I hope you will help me to reach 1,000 subscribers para tawag para sa kinabukasan nating lahat. Much mga palangging, and salamat sa lahat ng mga nag-click, nag-subscribe, and sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe lang kayo. Shout out ko itong mga nagapa-shout out o mga bag-o nga naga-comment sa ko ang duha ka videos, recent video o this week sad. So first na kong i-shout out is si Queen Julie Bells. Hi Beshi! Dahil kayong salamat sa pagtanaw sa akong video. Kang Claire Silverio, kang Hey It's Francie, kang Kuya Getche, kang Traveler, kang Precious Princess Vlog, thank you kaayo, kang Janjo Vlogs, hi day, taga Kalapi mo day ka day, sus makalipay, oy nga, taga Kalapi siya, taga Bohol, pero taga ano siya, taga Kalunasan, and ako taga Pagngan, makalipay. And hi sab ko kay Katis Vlog. Hi day Kat. Thank you for watching my video. Unsa may imong sudan karon kay bawo ko lambi kay kag sudan, especially nga imong gina-prepare para sa imong mga anak, ma-touch kayo ko. Hi day Kat. And kay kisa man si ay sabihan sa akong palangging. So kanya akong mga ginapa-shout out kung dili pa mo mga kabeshi and kapalanggingan. Ato ninyo sila pag tinabangay lang mo, okay? Wala may lay magtinabangay kita raman. And then kay Jem Lahera, kang Chris Little, hi malang, I miss you, I'll see you puhon ini bakasyon. Kay Russell on Fire, kang Jess Bulan o si Inday Allen. And uban akong i-shout out is si Josa, Inday Garnet, hi ninyo mga palangging. And with Jan also, na siya diri sa Netherlands. And I think maura na ako ang shout out at the moment karon nga week. Thank you ninyong tanan. And as I said, babalik ko pasalamat ninyo sa 800 subscribers mga palangging. Thank you kaayo ninyong tanan. And ayo mo sa inyohang panginabuhi diha kung asa man mo karon nga part sa lugar sa kalibutan.
ayo-ayo mo, amping mo, and ayaw kalimot nga mag-ampo kanunay. Kay maura dyan ay ato ang weapon nga kailangan nato sa atong sarili. And yeah, that's it mga palanging. Nakakay salamat. I'll see you in my next video. Bye!